Nang ano gid ang natabo sa ulihi nga nag-decide ka nga maako nga may ano ka lang nga, may labot ka lang or nakakita ka. Ano ko, yun na nila sa mga siyanway ko kay mo, inaara ko sa pagtabo. Anong bot silingon mo nang ara kapag tabo na? Pag pag gamo na Michael gagano. No. Pwede mo ko naman storyan. Ano nga natabo nga nagamo no? About sa 35,000 nga items Items No. nga. nga sa buwan na. Ano na sa nang ang 35? Utang ni Michael. Balibot silingon nung ang natabo nga senaryo sang san o ginanong nag consummate nga nagginamo kamo dito sa may balay na sang babae na no? Ni sa Gardenville. Sa Gardenville. Ano na no nga adlaw no nga nagsugod ano nga natabo ni nga crime? Domingo. Sino nga Domingo April 4. Last 8. Sa aga? Oh, muna. Ano natabo no nga may nagabot sa balay? Oh, pagbalik ko may nagaling ko aga pala 5. Di ka nakadto no? Pa doon sa Bador tani kaloy ko abot kay minalipatan ako nga water pump. Oo. Tapos Yung balik ko, da mga tutulos 9, nada. Pag ano ko, ara sila ara ang to Joel, ara si napakilala na si Boss Bro lang tawag. Pakilala na kita Bingbing. sino na sa? Boss Bro. Si Tabingbing. Si Tabingbing na amo nang tiya namon. Okay, si Boss Bro sino ni saya? Ang bago ko na balaan nga gisagil nga nakuan nga kay may utang si Michael. Ano natuto diyan ang ngalan? Bro lang, mo tawag sila bro lang. Kaya naman ko tuma bro ang tawag siya mo. Okay. So nagabot ka ra si Boss Bro sila balay. Oo. Tapos ano dayon? Amo nagastorya about sa ito muna. At sino Sano? nagastorya nung si Boss Bro? Si Oo. Bukid? Dito Joel, kadlaw mo lang kay Michael kasi diyan mga Tatlo sila. kaya ko na bayaran tapos kalma ka lang kay ang ako sawa ba ato sa gwa bago na nagwa tapos mabayaran ko na kay kay salesman siya mo na ba Tapos ang ina mo tama ng ano kay gidalom no ang rason tapos ang uli no. basta nga do kasi may kagatindog naman no naog tapos naog mo siya no Naog sa din no. sa payag Okay. tapos si Ma'am Studio kay si bro pag naog kung nakita ko rumay ka lang ano pati nakapalaog na sila ako harap pa sa babaw na game tuwa ni Michael lang ano ang spading kag ano kay Boss Bro naka ngagaw ko naman panawag man tani ganing nabaklid na ni nakuha ni to Joel ang ano ang gunti ang ano ang spading kag baklid si to Joel kag si Tabing Ming nagwa ngagaw ko ano nga ano ba kay pero nalapusan pa si no si Tabing Ming napos ni Boss Bro sang ano ba sang martilyo kay ang martilyo ara gila sa ano sa may payag. Buot silingon una tan si Michael nung labuon niya si Boss Bro mo na. Tapos nag-backlid na nakalikaw nag-backlid na si backlid ni to Joel si Michael. Tapos pag backlid ang gikuan ng ano sa din backlid muna. Tapos sino una ginlampusan ng martilyo? Si Michael. Si Michael. So patay din si Michael sa spot. Oh. Tapos nga nalabot si Tabingbing ko na ang babae. Naglagan nga ano tani ano ba taton tapos kaya ara na kay lukos ka Bingbing nga ilikaw ilabon man ni ano labon ni to Joel. Kaya abi na ni Tabingbing ano ba ipungga ko siya. Yung karos na ko. Basta nga way siya migos Tabingbing galing si Boss Bro ginapusan sa ulo. Si Tabingbing. Mo kag gabutan ako din ano nga hindi ka maginta tulo ka lang. Okay. Nung ano natabo yung sa sulod at yung mga bata nga nalabot sila yun. Ang bata to ya. Ato to sa sulod niya pagtapos ng krimen naglakat na kuya mo. Duwa na bilang si Tito Joel kasi ano. Bro, So wala ka kabalo. Nag-inom siya. Pag ko balo kung sino nag. Pero ang bata ara sa ni Michael ganyan balay. Oo. Kaya ang bata to sino to naglampos sa bata? Wala ko ka balik diya ay buhay pang bata pag ano ko. Nang klaro ko lang sino ang naglampos sa kay Michael. Si ano si Boss Bro inapusan siya. Sino ang naglampos sa babae itiya sa gwa? Si Bro man kag ano man ni to Joel. Si Joel doa sila. Spading. Sino na si Joel? Tiyo namon. Tiyo ninyo. Oo. Nung ang ginawayan ng gid kwarta mo tong 35 Utang. mil nga utang. Oo. Utang Sa buto nga Sabo. oh, dito na balagi da mo ko kay Michael mo to na. Buot silingon ikaw gagamit ka man ng Oh, di ka gakwa sang illegal nga drug kay Michael. si Michael. Si Oo. Michael may utang kay bro. Oh.
Si Bro mo na nagadagdag dira kay Michael. Oo. Si ang tiyo, yun naman si Joel. Wait, balong igop sila of the night. Kung tlag sa mga magkabitan no si Tujuwal mo. Si ang nung doging nagkampihanay si Joel kay si Bro, dama na. Damo na oh. Hasta ginlagan pag ganito ni pagtayo sa ako ni Bro sa mas kay May armas? oh may armas siya. Lagan ni Tujuwal to si Tajim sinumbaga kinuga dan. Tapos Kinuga? oo. So wala ginapos ang ikuga ilang. Sang way pa. Ah, Din okay. pag tumba ang kuga duma. Tapos kin Bro, gwa da. Tampak na doon. Tapos nung diretso ano sa ako. Tayo naman. Nung wala kayo nung nakahimo bulig o punta maagi para maano din. Yung kaya ano ko tapos na blanco ko bla sir sa tabo bla na gulpihan ko. Anong gina tayo si mga armas no? Do 45 na do gamay siya pero nang do pwede siya makrang siya bla. Pila ka bilog na armas? Sinong may armas? Isama lang si Si Bro? si Bro. Okay. Nung una-una nag-alibay ka pa nang nga wala idea about the crime. Anong nagsulot? Kasi din bantaan ako ang Ano time ang pa basin mo? nga palangga akong gusto mong buhi. Nagpalangga mo pamilya mo. Pag-ipos ka. Sino ang Una-una nagambal? to, Sino na? pakat na to ha. Sino nagambal? Si Bro. Saan amo man ang adlaw? Oh, Tito Joel kasi saka to giinom-inom lang. Baba magkadlaw-kadlaw. Pero Yung bata, nakatay na buhay pa nila yung bata, yung buhay pa paglalakad to. Okay. Ginbantaan kanila, napanson Oo. kanila. Pero si to Michael, way Tito Joel nagambal si Bro lang. Di ba lang? Oh. So, after to nung, ginpalakat kanila. Oh. Naglakad ka sa diin. Paano, kay ang plano ko, nagbalik ko, kay kuha ko ng water pump. Din ka din nagdiretso nung Paano, pagtapos ng crime. pambukal sa Don Salvador. Don Salvador. Dikto, pag-abot mo to ng pila ka adlaw ka, wala ka nag-ano nga ipabalon ang iyong pamilya sang napatay mo. Wala pa, kay ano pang ako pinsan lang, ano mo ko sa pulo mo, kaya na nung kuman. Nung kaina, saan ka nag-ako sa pulis na may idea ka about the crime? Isang kagao na ano ba nga, Nga ano ha? ano ba na nga ano kuman bata. Naloy sa bata. Nga hindi man sangin balbal ko kabako mga sunod preso. Nga ano kuman. Nga kung tani kung dala ko ng bata lagi ano ko na lang din. Yung salbar mo. Oo, amo to ang tani. Kaya lang kay nawidan. Kaya ko Okay, may mo. ang bata nang wala kabalo nga may natabo sa buwan. Makabalo kay ano namo singgitang bata, ara galing sa ano. Bintana. Okay, nakita sa mga kabataan gali. Bata lang, isa lang kablog bata. Sa kabata. Nung nangayo man bulig ang mga matigulang to, dising kita man sila. Ano man nga wala ka ba tinipan nila sa lugar? Oo, nagano man, di may ka wala. Kaya makabati. Kaya ako ga sabang ko may makita di kay balay di. Kaya way giti ano ko man. Kaya After- lakad na to sila nang bahala da. But silingon mong anong gusto mo do iklaro ko no? Wala ka Para ko sa ano na, ko hindi ko nalang tension kung ano sila. Nung nga ako nangamot, ikaw nangamot. Okay. But silingon wala ka Pangamot sina. Ang ako lang to, ang mutong sala lang na ani kung ginano ko man lang or ano ko si Bro. Ako galing nagsulod naman sa pinsan ko nga. No, ano lang nga gamo man sila ano sa akon, sala nga ginhimo lang nga. No, ano lang nga. Pero may away sa balay, about sa lupa. Pati sa Japan nag-intra sa mo ng sitwasyon. Tawagin balik mo sa ako ano kasi sang lupa. Nagtawag ko authority ko ano lang may ano gyapon do way pag-itsindihan ay. Puno ko sang ano do nagamba ko bahala mo da. wala ka na nag-intra dayan. Oo. Wala Wala ka isa pa gid na mo nang ginbantaan ko. Wala kaya kaakig sa pamilya no? Oy, may ano hindi ko ya bang ano patyon sila. Oo. Ano lang ako gusto ko yung magpalayo lang buhi sila sa ano mas gusto ko na may ganun ako brako sa Don Salvador kay isang semana dito ko may napinsar ko may ano Pila ka na di ka bulan kasi nervous sila no. ano ito nakatuig na ko din Patay ka na. Drak lang sila kasi nervous. oo Tapos di ko sa bunga mga pila ka na kaano ga obra. mga binulan mo lang Binulan. Ano obra mo ka na? driver Sa tapos sa
Anong gusto mo ihapalabot sa pamilya no? Kung ka-chance mag-expect ka sa ilad. Way ko mama ang ano, pasensya. Wala ko way ko ganyan sila ganyan salba ganyan una kong pinsan kong daw kaaking nga ang bahala na. Mo bala man nila nung katapos ang time namon tong wala buhi pa sila. Way ko kapatay sila, way ko ka nga pang pakon sila pa ano, ang lain na gito amo lagi nga nagbaliwala ko sa nga katabo. Wala mo mga question nga man na way ko nung gid bantaan ako. Sa pamilya mo nakabalo na nila. Napalabot mo man kaila. Oh, malabot man. Ako sa gida mo nga away ko nakasabay or ano or hindi ko kaya mag-amo sila mag ano sa siyang naka ano man ko ano man ko sang sabona o sang wibis pa ko ya naka ano yan gamit nakadugay yung mga gagamit way bang nang hulain man gid di lang galing na ano bla na ano lang ano kitang type nga sa sabona di na ano gid mo rason gid nga maka ano bla pero way ko ka ano sila Wala ka sila kayo. wala kay mo Handa ka Nagkatulong. mo bangon ang crime no? Ang kaso ay pasakat mo. wala way ko may mo kay nidala ko sa mo ng ano Kaso. kaso te Nung si bro kung yung sugid ko dayon basi ano pero magyapon kay dala magyapon ko kaya tani nagbulig ako kaya lang nagtanim sa pinsar ko nga bulig pa ko sang time nga ara ko da sila nga bulig mo ko tapos ano man lang buligay kami di mo dyan na may kano gid tabla may kaisa may kano kaya daw na ano lang mo may time gid nga mabot nga panahon nga mag kuro-kuro ko dabay anda ka mo na naabot gid nagano gid sa dila ko Kaya doon ginapano mo mas una gali na. oo na may gusto ko man kalinong sa balay nga ano kung sa mo na ba utang mo na nga pero ginasaway ko na si may untat na na aw amo na na may kaling kung way lang siya nagpa-pride nga no way di na matma mo siya kaya bay dan tapos istorya mo na sang ay may naibla. Ano rin sa gitana na sila nga? Oo, ni kanila. Nagalisay na gid sila. Mga lawig man ila Soriana eh. Nga ko may pisar may ari mo ko muna. Sino ka ba nung? Si Michael. Mga pila ka minutos ilang discussion nga tatlo. Mga 30 minutos. So isip Pero story pala na. Ano ka ano na bla? Yan ba tayo bisan ano mo ko sa mga 10 mil mo na. Way good. Nung may salakyan nga dala si Boss Bro. O sa salakyan Motor. way man kay ang ano ko arala das sulod. Hindi pag-abot niya ba nung wala man sa salakyan. Way man salakyan ang bala ko lang gatabo ka text. Na muna manawag. Wala ka idea kung di siya nagatener. Wala mo ko balo. Hindi man tanin mata sang ano pag gayno so doga ano ko lang nag-get anay pa kami sang pamilya ko ginpakita ko sila mo Sila ni. ng pamilya na Ang mga pamilya. Pila mo sila katuig ang itong ito na. sang nakatime nga nakadto ko din sa Bacolod nga dasig nga kay yung taga-Amerika amo nagatag sa kuno sang clue kundi nang nag-adapt sa akong sa Amerika ba muna katuang mo ng lugar muna daang nanay mo ganyan katuang mo hasta na kilalay kami kasi pag kilalay naman puno man sa ano ba may medman may ano o may ano gid nga do ano ba palain gid nga ano Ang sitwasyon niya. Kasi ano mo para sa pagpobra sa balay ginaisa anak ko Anong gamon isa? kram yun lang yan sa ilos ako no authority nga ako mapobra sa balay nga maminta damo lang ko ano duway kami peace of mind nga ano ba okay lang na ano ko lang sa ano as advice mo sa taga-Japan nga ang taga na hindi pagsapakon try ko man kaya galing nag-abot sa punto hindi mo nang hinalian sa away namon nga sa una ba to nga may kaaki ko wala ano man ko pero wala ko hindi ko manakit bais lang kami isa kami abo sa obra kung may bisa may tao da kung dala ko da tao
bais. Uluya. Kaya nag-advise mga kagajapan niya, hindi lang pag baka mo. Pero, nag-ano gina sa dila ko nga, mabot nga time na magkuro-kuro da, bayan na kao. Yung ano, tabugid.